Dagsa ng mga pasahero sa mga terminal sa Dagupan City, humuhupa na. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Unti-unti nang nababawasan ang bilang ng mga pasahero sa mga terminal sa Dagupan City kahapon matapos ang pagdiriwang ng bagong taon. Ayon sa mga dispatcher, mas kaunti na ang bumabiyahe ngayon kumpara sa mga nagdaang araw ng bakasyon. Gayunman, inaasahang dadami muli ang mga pasahero na babiyahe pauwi pagsapit ng hapon o sa mga susunod na araw. Dahil dito, nagbigay ng abiso para sa mga biyahero ang mga bus terminal sa lungsod na magplano ng maaga at dumating ng mas maaga sa terminal upang maiwasan ang abala. Samantala, karamihan sa mga kasalukuyang pasahero ay patungong Maynila habang ilan pa sa ngayon ang bumabiyahe papuntang Tarlac. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.